Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Ako po si Dwayne Woolley at ito po ang diwata kong asawa, si Shanta. Punta po kayo sa channel ko. Para tignan Lagi mong sinasabi pinaplug yan. na. Meron po tayong 5 announcements para sa inyong lahat. Ngayon, Dwanta fam, ito po ay buwan ng pag-ibig, February, and ito po ang pinakaunang upload namin sa buwan na to. Dahil buwan ng pag-ibig ngayon, meron na tayong Dwanta merch sale! Yeah! Dati po, itong mga merch na to ay 650 pesos. Ngayon, may sale na po tayo ngayon. 550, may free shipping pa. Ngayong February lang yung sale na to. Tama. Pag March na, balik na po sa 650 Kaya na naman. yun na yung promo. Ayan, itong dalawa na to, 100% cotton with vinyl printing. Ito po, may mix po siya na polyester at saka cotton. Pero sublimation printing siya, so never matatanggal yung print niya. Nagigilty kami ni Shanta kasi hindi Ikaw kami lang. madalas. Ako lang ba? Nagigilty ako kasi minsan lang ako nakapag-upload sa channel. Actually, busy pero procrastination din eh. Puro na lang dahilan. Di ba? Kung gusto mo, may paraan. Kung ayaw mo, may dahilan. Yun. Tama. Ayan. So wala nang dahilan. Ngayong February po, ang goal namin ni Shanta is 4 videos a week. Sa channel Yun. 4 videos a week dito sa channel na to and 4 videos a week dun sa channel ni Shanta. Kasama ako. Yan ang goal po natin, Dwanta fam, ngayon February. So stay tuned for lots and lots more of Dwanta. Ang pangatlong announcement, mga Dwanta fam, ay meron na po tayong Tagalog learning course para po sa lahat ng gustong matuto mag-Tagalog. Available po siya dito sa https:// tagalog.io. So if you have a friend that wants to learn to speak Tagalog, refer them to this website, tagalog.io. Marami po kayong teacher dun sa course na yan. Ako, si Cameron, at syempre yung diwatang to. The next announcement is about the baby! Wala. Ay, wala pa pala. Hindi pa. And ang pinaka-exciting na announcement dito po, Dwanta fam, ay magkaroon na tayo ng meet and greet! That's right! We are gonna have a Dwanta meet and greet for the very first time. Ang pinakaunang Dwanta meet and greet na official, di ba, bebe? Sabi mo, for the very first time. Ang Dwanta meet and greet na to ay Dwanta concert. Yay! So magpa-perform kami ni Shanta. Tapos syempre gusto namin magkaroon ng meet and greet para magbigay ng pagpasalamat sa inyo, no? Dadalhin din namin yung Dwanta merch namin doon. Para if you wanna buy, dun na, makikita nyo na, mahawakan nyo na yung t-shirts. The concert will be at Lotus Mall sa Cavite. Yes, Imus Cavite. Imus Cavite. Lotus Mall, Imus Cavite. Okay, doon po siya 3 p.m. hanggang 6 or 7 p.m. Again. Kasi magko-close na sila by 8 p.m. Tama. Baka pumunta kayo ng late. Wag, kasi wala na kami doon. Wag Filipino time ha, dapat on time tayo. Okay. February 12, lock in that date, 3 p.m. to 6 p.m. Lotus Mall, Imus Cavite. Kita-kits po tayo doon. I'm so excited, baby, no? We're also gonna be joined by a DJ called Inos. Enos, E-O-E-N-O-S. Imus Cavite. Inos Cavite. If you want to meet Shanta and myself, come to that mall at 3 p.m. hanggang 6 p.m. Okay, we're gonna sing for you guys as well. We're gonna meet, we're gonna take a lot of pictures. Magiging hilaw na yung mga smile natin by the end of the day. As I said before, marami na ang i-upload namin ni Shanta, so abangan nyo yung mga astig na mga kalokohan namin. Dwanta fam, Dwanta is out. Kita-kits sa February 12 and stay tuned for our new videos. Bye-bye guys. You're beautiful. You're beautiful, you shine like a star. You got me falling slowly, and I'm crashing into you.